Sabi ni Kim Jong. Grabe! Anong nangyari sa Pilipinas? Bilang normal na Pilipino at nababayad ng tamang buwis. Sa aking opinyon, walang mangyayaring ganito kung kusang susuko ang taong nagsasabi wala siyang kasalanan. Pangalawa at huli, ito pa ang binoto niyong senador na nagsasabing magsisilbi sa ating bayan. Panahon na para pag-isipan natin na bumoto ng tama. Hindi ako naiinis kay Kim Jong. Kasi si Ate Kim Jacqueline, Jong shout out. yung klase ng tao na maganda lang. Pero talaga mga tao na maganda lang, sexy lang, artista lang. Hindi sila, wala sila sa mental perspective na kaya nilang umintindi beyond the surface. So, si Kim Jong yung kapag pinakitaan mo siya na isang bagay ang makikita lang niya ay obviously. Yun lang, basic lang. Wala siyang kakayahan na umintindi, mag-read with the life, Yeah, Jerry, shout out. analyze ng isang situation. Basic lang. Thumbs up, Wala down, siyang host. kakayahan na umintindi, Watching from Senate room. mag-read with the life, or Pastila. Upay nga gabi, upay man kay hapon na imo. Nagagawas ka na? Kaya Jerry? Nagagawas ka na, ya? Upay nakalaya ka naman gihapon. Kumusta man nga sa ko? Anong feeling? Ya. Kaya Jerry, anong feeling han dito na kadto ka sa ko? How feel inside in ah oo kapiyansa la kay mapasuman ngayon dito. Amo na. Ako na ko napipil mo adto Kuya Jerry na sa ko. Upay kay nakagawas ka na ang talon. Adi magkikita na ako timo upload. Watching na ako kay mo kuya. Ay pag ha. Ako ito. Ay Ate Melody, shout out. Good evening. Di rin ako ma-outro. Ayaw, adi ako nagkikita yung timo vlog. Ayaw na pag-outro kay para di ka na makakadto sa kub. Mahirap tadto ka sa kub mo, tadi ka gawas na. Hi, Karen, brother. Shout out, hoy. Bro, ba't ang aking, 1%? Oh my goodness. Damo na. Salamat, Mark Jo. Ay, wala yan. Isa pa yan ito. Ay, tungod na naada ka sa kung ada ka taklay. Magkikita-kita ting video. Adi man. Magkikita na kayo mo.
My, hi dear. Damo na. Salamat Mark. Next coding ko tuloy na ang aking panghatag food pastil. Kaya nag-sponsor hey ma'am ilang-ilang. Mo kay nag-sponsor hay mo. Madalag sa ka lang nag-upload. Yeah. Tagal na itong mga upload mo, 3 months pa. Yan ang kalauli Ma'am ilang-ilang, maraming salamat po. God bless po. Oy, salamat kay Ma'am ilang-ilang sa blessing sa iyong sa team mo. Salamat po. Oh. Nagpalit gyapon to na ako ni Ma'am ilang-ilang. Yung akong paninda. Napanghatag na ako. Mo niya. Ginugulat ni mga tataga ni mo ng pagkaon na nakaturog ba? Si Huy, ari ka pagkaon. Kung di ka balbagong. Kaya waray man time medyo busy akong biyahe man. Di kahit na biyahe ka ba? Nag-video vlog ka ba? Galing ng content mo, Kuya Jerry, ah. Nakatawa. Congrats tol, nag-reply ako sa update pero naka-play CP sa'yo. Thank you tol. Magic, nag-again ka na? Gin sasagpit God kay pagkaon man iton akong dara. Amo na. Pag di rin na mata, Kuya Jerry, buhusin tubig. Nagluluto yun ni Kuya Jerry, ikaw nagluluto. Galing ng mga binibigyan mo talaga, deserve. Kanina pa tol, saglit lang live ko. Saglit lang. Gin-order ko lang ito. Gina-order mo na. Tapos na ako mag-load. Hindi ka pa rin monetize. Monetize ka na pala. Huwag ka lang ads. Monetize ka na, di ba, Kuya Jerry? Pero maraming man ads. Kuya Mark, magalaw shoutout. Ay, Dalia shoutout. Watching ako sa Tol Project. Dalia, thank you so much, guys. Siya lang cellphone ko magagamit. Ilog. Dubot ba ng Dito ako, Palm Sunday. Ads na ako, tol. Ads. Money na ako. Pero wala ka mang ads. Dalia, shout out. Ba't walang ads? Di man ako nakatagpo ng ads mo. Hi, Karen.
tawa ka ng tawa dyan. Why are you funny, funny? Karen? How are you doing today, my friend? Yes, there. Yes, there. Yes, there ang matulay. Matulog ka na. Agoy. May, kalalab ko nga lang, matulog na. May, hindi naman si Karen May, no? Pikat. Melody Alvarez Magalaw sa lawan. Ate Melody, shout out. May da iton. Waray nga ako naabutan ng ano ni mo, ads. Title project may da. Pag load ko pa lang isang beses, waray man ads. Ambot da. Yan, mausap ako na upload. May isa pa ako ng panood. Kumuda. Itawan natin. Ako siguro yan kay Fred. Huwag ang cellphone eh. Sa? Laging lobat. Maria Pay. Yung 6 na wife mo si Karen, aray ko. Maria Pay. Pero may dollar sign. Join, mayroon nakalagay na join. Ay, kita ko nga rin. Nahiya ka na ata din nag-upload eh. Ano ang pangalan eh? Jerry Mix Vlog. Ate Brenda, hello po. Maria P, mali pala si CP na dinampot ko. Nag-charge ka na. Oo, nag-charge ako. Ako naglalagay. Watching ako sa'yo, Tol. Hello po, Kuya Project. Tapos na po. Ba live nyo? Cardio, exit muna ako. Maglalamay ako. Sige la, Kuya Jerry. Ingat ka mo. Inay man. Salamat Kuya Jerry pagka-day. Magbisita ako lang. Si Brenda, salamat. 6 viewers, thank you po at 8 thumbs up.
All Project, Ate Brenda, salamat. Reviewers, thank you. Tawa ko ng tawa sa upload mo naka-play yung Samyang mo tol. Salamat tol. Sunod ko si Ate Brenda dito. Magsing sa'yo Ate Brenda. Parang tahimik ang YT ngayon, tol. Mga tulog na yata. Wala. Oo. Tulog na yung iba. Wala bang copyright, tol? Ang tugtog natin, Brenda? Wala ba? Tulog na ako. Sige man. Ay, Karen, shout out. Tawa ka ng tawa. Good night, pe. Brenda, baka mga tutulog na rin kayo, ha? Ay, nakamagsarit. Diretso tulog na. Good night, man. Di pa tol, maligo pa nga ako. Sige. Oy, Jomar, shout out. Shout out. Good night po sa lahat. Ay ko lang, shout out. Grabe lagkit sa katawan ng pawis. Oo. Si Kulang, tawa na naman. Naka-premier ka pala, Kulang. Kulang ka talaga. Wala, hindi na pwedeng visit ka. Lumipat pa ako. Walang di na pwede.
Visit ka, lumipat pa ka. Bakit? Kuya Project, sabi ni Kulang, bago na naman profile mo Kulang. Aha, Jomar. Aljun, andito yung mga barako nating viewers ah. Si pasok ah. Galing sila premier ko. Ah, galing ba sa premier mo? Tal Aljun. Tal Aljun, maraming salamat ah. Tal Project. Next tayo kay Kulang. Kulang-kulang ang ulo. Ako na ng profile nito na Kulang. Bata. Oo. Nasa naliligo naman ah. Sana all naliligo. Ah, grabe, 1 hour pala yung premier mo. Paldo. Ano mas may exi rito? Mahaba naman na yun. Tapos na yun. Wala, may exi ah. 21. Tumas ulit. WH ko. 1K na. Oh, ayos yan. 10 minutes mo lang i-play. Dito ako sa ano mo. Wala ba copyright to? Hindi ko masabot ang pinagsasabi nito. Ay, Megalo shout out host. Ay, Pinay sa Japan shout out. Thumbs up. Nagangbang, wala na tirang virgin. Buisit ka Eljon, ha. Sa-share ka nga, mag-live bukas para 4K na WH mo. Ayun, ayos yan. Para mapanood si Eljon ng live. Yan sa Japan, watching ako sa'yo. Ads po ako sa'yo, Pinay sa Japan. Pinay sa Japan watching. I-play ko playlist mo ko lang mamaya bago matulog. Iwan ko laptop tulong sa WH mo. Oy, thank you Eljon sa pag-play ng ano. Kaya ano. Ayun, mabait naman yung Eljon. Ano yun tol, Eljon? Ligo challenge? Oo tol, Jomar para sa live. Para sa views. Maligo siya ng naka-topis. Aba, mambubuso lang kayong dalawa eh. Nagtataka ako sa'yo. Pulang taga Mindanao ka. Pero mga upload mo, kantang mga Ilocano. Oo, may lahi yan, Ilocano. Malay mo, Mindanao ang nanay, Ilocano ang tatay. May nakikita ba? May nakikita bang malapit ng bata o pet ng matanda? Jomar, loko. Kuya Project, ha. Oh, yay! Sabi ni Joseph. Oy, Joseph, shout out. Kulang. Tawang-tawa si Kulang, ha. Watching ako kaya, no, kay Pinay sa Japan. Ewan ko nasaan na. Baka umalis na. Pin ko lang si Joseph, guys. Shout out, Bugi. Aray mo. Pakak. Ayan, diyan ka ba pala, Karen? Kala ko umalis ka na, Karen. Kalera, boom.
Kuya Project, wala kasi si Pierre Ilocano kon Ilocano konti lang. Di ba kay dalagang probinsya na malapit ng bata, baka sikulang makikita malapit ng matanda. Aray ka. Nanonood ka pala kay probinsya na tol. Shout out mga kabuhong, sabi ni Joseph. Ay, ganun ba? Kulang. Matry nga din. Kulang, baka gusto mong bumili ng ng music kaya Lorcan. Nagbibinta daw siya ng music. Ay, music video. Ay, music lang natin. Si Lorcan. Tol Project, kailan ba tayo tatagay? Sabi ni Joseph. Kuya. Kaya yan ginagamit namin. Nakakatamad. Tamad lang kuko. Anong kuko? Manyakol tayo eh. Manyak tayo tol eh. Ay yun. Ikaw lang. Huwag mo na ako idamay dyan. Thumbnail si Mark. Aray ko. Bakit thumbnail ako? Kailan nga ba tol? Erap? Ha ha ha. Sabi ni Tol Diyos. Tol. Watching ako kay Pinay sa Japan. Ewan ko nandyan pa. Umalis na yata. Guys, pasuyo nga kay Joseph Salas. Baka hindi pa kayo nakasubscribe. Walang, baka naman hindi ka pa nakasubscribe kay Joseph Salas. Diyan lang atang hindi halos nagla-live eh, si Joseph eh. O baka nagla-live yan, hindi lang namin napapansin. Watch ako ng video yan. Wait, Team Boom, ito pala si Joseph Salas ang hindi natin na-play ang video. Halos yung ibang Team Boom na-play na. Si Sagato, na-play ko na. Billy Gray. Si Tita Mami. Si Rosie. Si Rosel. Kay Alex. Kuya Sunny. B-Boy. Tita Mami. Project. Brenda. Parang si Joseph pa lang ang hindi pa ata na-play ang video. Pansin ko lang. Unsubscribe ko na para subscribe ko ulit. Okay, di maganda. Walang. Kaya nga eh, baka sa grotto, baka punta ako dyan, tol. Sabi ni Joseph. Spam ako dyan, wala akong jacket live ni Kuya Joseph. Ni Joseph, di ka na napansin yan. Artistahin yan eh. Di yan basta napansin ng mga may kulang. Gusto niya dyan yung mga May pa-challenge ka ba tol kay Isagani tol? Mula nung natapos yung pa-challenge ni Idol, di na ako nakapanood doon. Di ka na ba nakapanood doon? Ibig sabihin kailangan mag-challenge ulit para mapanood mo. Dumadaan sa newsfeed ko yan. Ay sa YouTube. Hindi ko lang pinapansin. Nasilip-silip lang. Tingin lang sa thumbnail. Ang di gusto ng thumbnail is scroll. Sorry guys, baka hindi ako. Sorry guys, baka hindi ko napansin. Di lang napansin yan. Okay, sabi ko lang. Di lang siguro napansin yan. Kulang ko tampo. Dito pa rin ako kulang sa'yo watching. Pinay, nandito ako sa'yo, Pinay, sa dinaloto yung nag-experiment ako sa adobo na ito. Ito
Ito ang result. Anong result? Luto na. Kaya naluto na, Pinay. Pag-isipan daw ni Sagani Sangkay, baka daw hindi niya maubos yung buong manok. Aray ko. OTW sa nakapin. Ay, salamat, Pinay sa Japan. Kasali namin yan. Kagrupo namin yan sa Timbong. Joseph Salas. Pag-singa ko sa'yo, Pinay sa Japan ito. Hi, Billy Grigg. Shout out, tol. Kumusta? Kumusta, Mos? Tol Billy Grigg, baka hindi mo pa nakadikitan yan si Joseph Salas. Baka naman, pwede pa subscribe. Tol, nagwa-watch kami, Billy Grigg, ng video mo. Hindi mo nakikita sa sa GC? Na nagwa-watch sa mga ang Timbong ng sa grupo mo ng mga videos mo. Okay naman, mabuti. Kumusta ang biyahe, tol? Kumusta ang biyahe natin? Salamat! Pinay sa Japan, dating dikit, guys. Oh, dating dikit na pala si tol, Joseph sa'yo eh. Salamat, Sangkay, sa pagdikit kayo, Salamat sa inyo, guys. For viewers, thank you. Mga kang paninda, walang upo, puro upo nilang paninda ko. Joseph Salas, dikit na. Salamat. Salamat sa pagdikit, Billy Grigg. Oh, top 1 ka, Billy Grigg ka. May corona ka, top 1. Sana all. Ate Brenda, thank you. Pulang hello, sabi ni Ate Jel. Hindi pa ako nag-oo sa Gani Sangkay. Ikaw na lang ulit. Ano naman yun? Ano naman ipapa-challenge mo? Kuya Era, Pigalaw, shout out. Pinay, nandito pa rin ako sa'yo, watching pa rin.
Kulang, watching pa rin ako sa'yo. Nandun kasi naka-charge. Full watch sa naka-pin host. Maraming salamat. Pinay sa Japan. Brenda, thank you. Wala akong tubig guys ah. Brenda Yahoo. Greg, Miguel shoutout, sabi ni Tol Project. Kaya mo yan, Mark, isang buong manok. Daw? Di pa ako nag-oo sa gani, sangkay. Ikaw na lang ulit. Brenda Yahoo. Kaya mo yan, Mark, isang buong manok. Aray ko. Manok? Hindi ko kakayanin ubusin yan. Hindi ko nga maubos-ubusin dalawang hiwa. Baka lechon manok. Ngayon pala, natatawa na ako eh. Hinahinela. Agito, Brenda. Napanood eh. Sabi ko nga kay Kuya Sagani, pag di niya na maubos, ipamigay niya. Pamigay? Pastilan. Tay Alex, shout out tay. Kumusta tay? Ganon din sa'yo pag maubos. Pag hindi naubos, pangatag. Maubos. Thumbs up. Tay Alex, Miguel shoutout po, sabi natin po yan. Andito ako lang, watching. Watching ako sa'yo tay Alex. Ay, Joseph pala. Hanggang Joseph pala ka bang biyahe ngayon? Watching ako kay Joseph. Palamig muna, ang init sa labas. Bago pa na nagka-kuryente dito, Mark. Nag-brown out ba dyan, tay Alex? Kaya yata ni Sagani yan, bibig pa lang, parang kalahatin agad na mauubos at out sa ganun. Iba naman kasing sinusubo nun eh. Hindi manok. Jel, Miguel shout out, sabi na tay Alex. Tawa.
Kauwi lang, sangkay, galing biyahe. Dito, watching ako sa'yo, galing kang galing kang mall. Magpalamig muna tayo. Upload ka lang ng upload, tol. Sangkay. Upload na mag-upload. Huwag kang tamad mag-upload. Yung biyahe mo ba? Kahit yung biyahe mo kahit sasakyan na nakikita, video-video mo lang din. Sayang din. Sino ka ba kasama mo nag-mall? Punta ng palamig. Babae mo? Sangkay? Sangkay hirap, babae mo yung kasama mo puntang mall? Yes. Aba, totoo pala mo yung kabit mo? Tapos na kay ko lang. Watching ako kay Tay Alex. Ito bagong upload ni Tatay Alex eh. Garden Rock. Watching ako sa'yo Tay Alex. Sangkay, dito ako sa'yo, Sangkay. Watching ako sa'yo. Ang mga anak mo kasama mo, Sangkay? Tol Project, salamat. Ads pa sa'yo, kuya, Tay Alex. Ads. 7 viewers, thank you. Saan kayo mang inasal doon ka magmukbang sa wakas sa kanin doon? Okay ka. Mang inasal, magmukbang. Wala akong kasama kasi. Watching pa rin ako sa ito, Sangkay. Hindi tayo sa traffic. Nakakairap. Yung watching ako sa'yo, tol. Pangalawa. Traffic, mga kairap. Tay Alex, thank you. Project Miguel Shoutout said hi. Abay, sinunod. Gawa pala lang kasi. Tay Alex, Miguel Shoutout. Boom. Kailangan makasampung kanin ka. Pag hindi ka umabot, ikaw ang bubabayad. Aray mo. Pakak. Hindi ko kakayanin yun. Hindi na. Maraming 10. 3 nga, hirap na eh. Kumain nga kami dyan sa kinakainan namin yung sa yung QC ba yun? Kamayan QC. Di ko nga kinaya. Ate, Pinay sa Japan, maraming salamat po. Di ko nga kinaya tol eh. 3 lang. Halos di ko maubos. Yung pa kayang mga inasal, ang kanin doon, una ibibigay sa'yo, magaganda, matuyo. Pagdating sa 2, 3,
Ay, bibigay na sa'yo, ano na, basa-basa na. Ako, may Ate Gemma, shout out. Hello, Mark Joe, good evening. GPC. Jeffrey. Condes TV. Shout out. Hi, hello. Gandang gabi, magandang hapon. Watching pa rin ako kay isang kay Erap at kay Alex. Erap, may galaw shout out, sabi natin Gemma. Salamat sa Tintakloban. Pagpasyal. Seven viewers at 17 thumbs up. Thank you. Ganda yung lugar na pinunta nila Tatay Alex. Magbato. Ang daming bato. Garden na. Ano yan, Tay Alex? Paakyat? Hello, Mark Jo. Good evening. Tawa si Era po. Di ko kakayanin yung tol. 10. Grabe ka naman. Oh. Jim Magatutara, shout out guys. Sabi ni Joseph Salas. Buhay na buhay pa ang Tintakloban. Yahoo! Very good. Hi viewers, thank you. Higit isang oras lang ako maglalay pag-end na ako. Bukas, Sabado kasi bukas. Pero yung pag nag-11 na, end na ako. Para makapagpahinga. Hindi pa tayo bukas. Tay Alex, maraming salamat po. Pinay sa Japan, maraming salamat po. Pin lang natin to si Pinay sa Japan. Guys, yung nakapin, si Pinay sa Japan, pasuyo po. Pag hindi pa kayo nakasubscribe po, pasubscribe na lang po. Tay Alex, good evening. Sabi ni Ate Gemma Gatutara. Oy, Team Tacloban, no pa nga gabi, dida. Shout out, sabi ni Joseph Salas.
Wait. Tol Mark Joe. Miguel Sir. Ay, PP official. Shout out. Oh, no, wala pa daan si PP ah. Oh, may moderator ka na. Dol, salamat sa pagpasyal. Nandito ang PP official guys. Karen, thank you so much. Miguel of shoutout sa mga nananatiling alin. Pepe. Salamat Pepe. Mo pa mang gihap na gabi, sabi ni Ate Gemma. Watching pa rin akong era at Tate Alex. Nasa kapanalig ka ba ngayon, ano, Pepe? Gemma love you. Sabi ni Karen. Uploading tol. Oh, mabuti. Ayos yan. Upload lang ng upload. Pepe. Magawa mo na yung Google AdSense. Ayos ikaw, nagawa mo yung Google AdSense mo. O AdSense mo. Karen, I love you too. Sabi natin Gemma Gatutara. Kapatid, I love you. Karen, I love you too. Wala ako kapanalig na sa Aliminos. Ako, salamat tol. Okay na. AdSense ko. Buti naman. At sa sahod ka na. Malaki ang sahod yan. First sahod. Wala ko nasa kapanalig ka ngayon. Ay, wala sa Louie pala dun eh. Nasa di ba? Opinion. Kasama ni Idol. Antok na ako ah. Maparigula anay ako. Sangkay, mapasuman. Amo nga ano. Sarap sana maligo talaga ngayon. Sige lang, sangkay hirap. Ligo na. Ka-live si Grasa. Sana galan natin nadaramdaman kalimutan sa buhay ko. Ano oras na? Tapos ka na. Oh. Tawag ko sa alas. Pagdating ng alas 12. Pagdating pala dito sa Pilipinas, pag umabot ng 11, ang oras pala nasa alas 7. Malaki rin. Nasa Mindanao si Kapanalig. Oo, nakita ko. Nakikita ko sa vlog nila. Watching ako sa'yo, Pipe. Well, Era, done watching na.
watching na sa'yo. If you're watching, nasuwa ko sa'yo. Tapos na yung views mo, Pepe, ah. Ayos mo. Multitasking. Salamat sa 2 viewers natin dyan. Alex, watching pa rin ako po sa watching mo. Tapos mo. Pepe, watching ako sa'yo. Salamat sa 1 viewers natin dyan. Mag-game na rin ako, mag-level, mag-game na ako. At we have now person.
Okay. Okay ka naman. Tapos tayo maghihapos. Hindi pa tunay. Yes, charot. Pagpili lang tayo paano maayos tayo. Minsan kasi maalis na po. Kahit ang mga minaw. Kahit hindi na rin yung pagkain ng mga aso. Nagaling na pagkain ng aso talaga na pinibig. Tapos, pinakamansisan. May sukot na siya. Pinakaman sa tubig. Ayun yung inahan sa rice. Pero ngayon kasi may mga or may mga pagkaparty na hindi na dahil tawagan ko na yung busy. Hindi na may papaano sa alaga. Kaya ito, yan. Ito yung dapat. Ito, tapos yun na ating parati. Sa alaga. Yung mga sikat, iba-iba yung user. So, sige muna tayo sa sikat. Kaya natin, may good news pala ako sa inyo. Alam niyo ba? Magkakawin na lang yung mga aso dito. Sabi ko, hindi na tayo magkape. Marami kasi, sabi ko, magkakape ako doon. Habang pinikabahan ako at ano, pati ko lang, pinabahan ako at puro aso nga, tapos ang lalaki pa ng mga nakaraan yun, tapos ang mo yun. Kaya natin. Labas ko na tayo. At the timer. Siyempre, may iba tayo sa atin or iba tayo sa kapapay. Ang power in you. Kaya tayo mag-set na flag. Ano ba yung sinasabi ni Kuya Bang na mamaya? Yan. May simula natin yung sulit mamaya at nakausap naman natin si Kuya. Bali, ano lang yan? Babawasan yan kasi nakakaso. Babawasan lang yung lupa para lumalim ng konti kahit 1 inches tsaka sisimentohan. Dito tayo sa daily routine pag diniling. Dala natin ang kape. Kaya nasa highway tayo. Kaya saan tayo talaga minsan dito. Okay, nakapagpiling tayo. Sa yung buong palikot niya. Okay, ito na. Hindi na natin siya sinama sa content sa aking ibigay naman sa mga susunod sa kamera naman. Baka maging pag-ibig. Unahan natin yung mga basher dyan. Kaya, parang susunod pa kayo yung mali po mo na ginagawa natin. Yung gano'n din naman natin 6 or 6 na nakatapos tayo dito. Napakain na kayo ng alaga. Mga pagdinig dito sa ride. Yan, pag-isip ko. Yung mga gawin ako eh. Talagang dito. Hindi nga siya may iwasan. Yung ano sila sa highway. Mahaligap na talaga. Hindi naman po na talagang ginagawa dahil sa mga fast food, resto, mga bar, mini-bar, na talagang nililinis naman. May mag-open. Nasabi ko lang. Nakakala na lang. Kapag kaya na niliwan ko sa hindi may masunugan sa galit ako for magdadagin. Okay. Wala yung mga gamit nila. Mamaya. Tapos hindi ko yung pinita ko sa kaka. Nadala ko na siya sa kaso mas prioritize nila yung mga malamig lang muna. Kaya hindi natin naisipin na yung pagkakas. Pero nabis na. Sakaling may mga bibili. Alos kaya pala natin guys. Malalim. Open. Prepare lang tayo naman pagkain ng mga alaga natin. Kaya yung mga alaga natin, natin yung manok, dapat sa dito. Napakipala kayo sa mga alaga. Pinaka-process kasi napakahilit ako sintayin mga para madalis. Magkatagulan din hindi natin sama. Kaya kapag pero yan, ready naman yung mga pagkain natin. Process na. Ay,
sa ulang bunga ng mga aso. Tapos ito, piling muna tayo. Tapos, wala tayo ng mga pwede natin magawa or malinis or ito bang pwede yan. Kaya kasi, pwede na magawa. Yan. Okay.
And then yung dahil sa system na meron pa ng wifi na nagsi-700 lang monthly pang 6 years sa alam ko sa kung pagkawa natin ng paraan. Kasi talaga na dito pag 6 days na ang laki na rin revolution. Nabisit pa ako ni Kuya ko. Kaya kasi one week na yun sa Google. So 99 tapos grabe na. So 99 para 99. Eh, nas mahal. Grabe sa lang mas yung hindi ko sa mga larapas no. Tapos so at sa upload lang na sa mga tapos wala akong login yung bata. Nakarami pang hinahabol. Sa loob hindi ka lang may action. Ayun, talagang talaga na 700 monthly no. Walang alam kung sa tabi next na tayo dito sa loob. Sa loob dito. Hindi mo na kung next step. Hindi rin tayo hindi mo na i-list mo. Mamaya pagtapos sa loob, trabaho, hindi ko mainit. Hindi tayo. 56 na wala kaming style. Pagkalay na. Ayun. Okay. Binigyan natin lahat. Kung papansin nyo, dito kasi tayo nakatulad. Yan. Sinunod na dito. Medyo dito na siya. Dito mas nabayan yung pinakahod natin. Kailangan naman ng init. Yung things na matuyo. Yung dapat ganun sa daan. Hindi biro ako. Pero yan, kailangan talaga siyang buksan. Siguro, ang haba, pero parang sarap lang niya sa kaya ng dito. Yun pa yan. Tapos na nga tayo pag-ibig. Isip na. Grabe yun. Ang galasing ng tapos inisip ko mga iba na umamin. Meron hindi lang galasing. Grabe naman kasi itong sumulis na nag-event ko pag nabigyan ako ng edit sa akin na parang isang pagkain ng mga nagawa natin. Isip ka maaga. Nagising ka mag-test na hindi ko lang tulog. Hindi parang isingin niya ako para ang hindi ko ginagawa sa pagkakasinig. And nagulot ako sa iba masalanan ko pasok sa pagkakapos ko sa skin. Tapos pumasok ko. Hindi natin ko sa kasama sa yung shower. Pumasok sa mga tutulong sa natin yun. Wala ko bang love life, at least show yourself some love. Today, we're gonna help my friends find workouts na may enjoy nila. Because, why not dance lang? Spend time with your kids. Play with it. Mapalahin lang natin.
pagsurba, nakakas. Dahil ka na sa Western Philippines. Tayo, sana natin. Mga 1 inch lang naman yung ibabawas natin yan. Kaya dito. Tsaka natin sisimentohan kapatagin. Dahil dito diba, makalat. Mga nakarami yan. May mga dami. Nalinis na natin yan. Tapos tsaka natin ngayon mo ay papunta rin. Kaya para hindi naman siya sobrang makalat. Simentohan niya. Okay. Wala mo kwento yun. Ganire. Kasi na nagpapamahirap yung tinanggalan ilapit. Kita ba? Hindi na makita mo yung sugat mo. Parang meron na siya. Sa ano na natalipan ng damo or nabuhayan ng damo. Kaya ngayon, simento yun ulit. So, kaya ito na yung mga nasumpay natin. Kung hindi natin siya natatapos na kami, tapos ang buong araw na masisimentohan. Kasi yung mga simple mainit na. Tanghali na rin. May mga nakumpay na tayo. At medyo marami na rin yung buhay. 1 inches lang pero kasi natatapos yung mga ating mga lupa. Kailangan natin kumain na lumahigit para mas malalim yung mas mentuhan. Kaya
sa inyo na para ako kayo magiging matigas. Kasi ito, pangalawang hapon na natin. Hindi lang natin kung gawin dun sa magkakamalina pa ako sa init na. Okay. Okay, nag-check din for before na ano yung mga tapos or nakakaya natin na kung kaya na what the action. Medyo mailita na rin galas kasi prepare muna tayo ng lunch. Ito ano na ito, iisip ko lang saglit dito. Ayan, okay naman na siya. Pasal na ako kuya ma'am. Ayan, may paano, hindi much malalim pero kasi ilalagay lang naman itong mga lupa. Ayan, siguro mamaya hapon bago tayo makakalinis dito na stress kasi masimintuhan na to. Kasi din po tayo order ayun lang naman work natin. Tapos siguro ayun lang kasi din lang siya tapos tuloy na lang siguro natin. Ayun naman is okay na. Siguro kasi ko na lang ayaw manigil lang kasi kasi matigas naman natin yung yung mga lupa na yan. Pero siyempre ito yung iba na yan na iba kasi natin para sa fixin ito yung mga pag-aralan natin dito sa ITV. Salamat nila sa team. Kasi tayo napagutukan yun. Kaya na siguro ito natin sana may tututuan na kaya na natin ito kasi mentuan na. Yan naman kahit simple lang daw. Simple pagsisimento. Siyempre, gagawin pa rin natin yung quiz natin para makayahin. Ito, balisip ko lang para hindi ipat natin ibang para dito para may gusto ko sa dulo sa likod. Okay. 11:50. Hindi, okay lang yun kasi yun yung kinakat natin pag-check-in tayo. Manimula lang. Siya madalas na. Tanghali na rin. Tanghali yung natin. Tapos, pag-isip answer naman. Kalapit po. Deserve yan. Usually, mag-soup. Dapat kasi isa pa sinapya kasi. Pero, ikaw na may naman nag-create siya. Yung nga sabi ko, deserve niya kasi siyempre, gawin niya sa akin kasi. Kaso, kasi kaya wait lang kanina yung kain natin.
Tapos natin, linis na tayo sa question. Dahil sa yung namin ay, si kita na. Wala yung pinila, may nagtitinda dito noon. Kulay, butas, diba? Ay, isda, parang may nakakaano. Nakaka-price din. Kaso kanina din yan. Yan, dati, yung namin pinimisis. Yan, yan. Preno tilapia. Tapos, preno mushroom. Sinasabaw. Grabe ang kulit-lit ng tapos ng nangyayari ng pari. 27 na lang hapon at baka hindi mo natin maituloy yung 27 minutes pinapagulong ulit. Baka dyan yung panahon. Kaya kaalanganin. Siguro nandiyan na ako yan na nagpakuwas na lang din. Ang isang linisip ko yung sa bar. Sorry na lang natin dahil ang license ko kasi yung lagi natin yung nililinis dahil sa ikilig. Siguro damay na rin natin yung natin yung nililinis na pwede niya or lalagyan na ng barbecue para amin na rin natin. Grabe yun. Kanina pakainit. Kaya biglang ulit na yung mag-pay. Nagbabadyang mag-plan. Kaya ang talaga iligas natin yung simento. Hindi naman ganun ka marami yung mga gagawa natin or hindi katagal. Once kung ayos natin yun. Kahit silang naman. Sa konti lang. Hindi yung gagawin halos para dyan. Igas lang muna natin yung mga lusang simento. Igas ka paglalasa. Tapos meron tayo dito. Hindi naman natin sila nagay. Hindi naman ito madalas nagagamit. Sabi naman yung kuya. Yung barbecue po. Yung talagang naiinit na. Balap niya magdagdag sa naman. Magpong. Ito kasi simento. Ito masayan. Hindi naman papakinamaan. Iigas. Kaya kailangan din kami muna natin. Kung alam niyo rin naman. Pinigas na magkabasa. Samantala lang naman para hindi lang talaga yung labo nila ko yan. Tapos linis na tayo. Okay, talaga siya. Yan, ang naging isang lasan niya. Ay, siguro tanggalin yung yung ilaw-ilaw or yung dahon. Para kung ito yung pakita ko, kailangan, no? Tapos pagkabot pa rin yung simentong gagawin natin sa baba. Lilipat na itong halaman dun sa baba. Para may mahal-mahal sa dito.
ng pagkulan. So, i-appreciate ko si Kuya yung bukas. Siguro sa susunod na part natin ibabalik yung okay ko siya pa. Okay. Some symptoms of probably can be sure every day. Yung participate natin, pero sa ngayon, hindi na natin pakita yung lahat ng ginagawa natin dito dahil kung ano man ang pwede natin gawin yan at nakikita naman sa ibang lahat. Tsaka sa susunod, pwede naman ulit siguro na hindi na siya yung magilaw na parang ng tao. Kasi dahil sa naman na siya, malinis na rin dito, malubalas. So, sa part ng vlog natin ako, hindi na natin may mga ilan tayo sa mga susunod, pati paglilinis din sa taas. Okay, muli, salamat tayo sa mga suporta. Hindi na naman siguro natin tatapusin ang vlog na to. Hindi natin siguro kasi ayaw ko niya yan dahil lang pa lang yung gamit natin, baka hindi na muna tayo matuloy. Dahil, dahil tayo magagagamit, siguro iisipin kung paano tayo magkaka-wifi na sa atin lang. Pero hindi rin tayo sigurado kung itutuloy pa ka natin dahil kasi ginaganda ng panahon yung COVID assets natin ay talagang wala pa. Hindi tayo sure kung dadating pa ba. Kaya parang matangina na rin ako ng loob. Baka hindi siguro yung last na vlog natin. Kahit pa mag-yan yung panahon na hindi na si Kaso. Tatlong attempt na rin. Wala talaga. Kaya tumawag na si Medyo mo. Dahil nakisuyo nga tayo kaso sa kasi may ampalan. Dahil nga. Tuloy tayo sa vlogging. At dumating na ang Google AdSense natin. Maraming salamat na rin mo Ate HB, sa lahat ng team kahon, sa lahat ng sumusuporta sa atin. Ate Nova, Kuya Jumo, hindi talaga bumitaw. Hindi bumitaw sa pagtulong sa atin. Tuloy ang natin, tuloy ang vlogging at hindi tayo talaga kakaroon ng lakas na mayaman ng vlogs na ito. Yung daily natin, yung vlog, mga kakaroon na nangyayari. Gagawa natin magandang quiz, pagkakaroon na natin magandang video na may magandang set. So yun, maraming salamat sa mga sumusuporta at susuporta pa. Lagi po kayo mag-iingat. Good morning mga friends. Welcome to the bagong set ng ating today is Wednesday. Si 24 na ng umaga. Para tayo nainis na rin. Tapos na araw. Hindi na tanong sa lagi. Hindi pa talaga natin. Kung ano yung siyempre hindi ba din yung kung ulit yung mga mangyayari na parang siya di ba? Sa ngayon, ayos ko na kasi gano'n din naman eh. Pinag-twist na lang natin anak natin na balik karoon sa mga next na ito. Kasi ano pala lang dito, marami pinag-isipin ko yung sa sabi. Para kasi natin mga Lunes, marami ang bibigyan. Resort ko pero sayang naman yung paano sa nakakaano siyempre hindi natin kayo iwasan gusto din pala hindi matuloy na yun balik na kaya ngayon siguro natin sa kung ano yung mga
mga tanong linis mo, di ba iwasan? Di ba matupad? Tapos yun sa taas, sa right way, lagi ng linis, arts natin. So, sinabi pa rin, napaka-ano pa, pero may credit na tayo ng simple. Kaya tayo mamaya sa pantalian, siguro, pero may na natin gusto. Ako, busy lang lahat, may makakari, pero tumawin na tayo pagkakas ng mga pwede natin magawa. Pero, hindi na lang tapos sila ay tapos sa akin na tayo sa taas. Sila yung araw. Halos tayo din. So, sa mga kapepe, yan, balik na tayo sa nakabaligtas si Kuya ko, hindi na lang manok, saka manokay. Ngayon, kung parang namin, kumain na naman dito na pwede kayo na lang, pakayo, tinola, tinola ang naisip nila. Pero, sa akin to si Kuya, kasi sa hindi niya na manok, kung mamagkala ko sila. Ang dami pwede kasi, ang dami nito pwede Eric Gabi, halos maraming pwede makukuha sa kapawalang si nagkakaroon sila ng gabi alam na ako or sa kami gabi agad na sila pag-usap sa puso at yung kanali ka repair or regalis na mga regalo sa para pa tinay mo lang yung communication with our lads tayo lang sa kanila wala nakabalik kasi sa harvest talagang kasi tinola na may gamit sigurado ka rin makaready naman sa akin nakikot kita siguro sa kalagpuyo
si Asher. Kasi isa na natin.
Cancel become a practice that is quality. Make your available so you can be sure to be back in the game every day. Breakfast on strong. Cheese whiz. Strength to do more. Walang makagawa sa kaalaman ko. Kaya walang pupuyan ng aking gamit. International Criminal Court ngayong gabi. Ano ang Vice President Sara Duterte dumating na sa ICC kasama sila Senator Robin Padilla at Attorney Harry Roque. Ngayon effect sa hanay ng militar, inilagpi ng Malacanang ay pinabas na ang tatlong pinakailan na arestado. Piso pang ama, himpok naman sa pagbebenta ng malalaswang video ng mga anak. Malapit at loob nilagay ang mga gadget at pera sa printing shop sa Iloilo. Pero kung inuusang ibalik sa mga consumers ang halos 20 bilyong piso dahil sa sobrang singil. Jenica Garcia, paano nalampasan ang pagdating hawak bilang isang single mom? ABS Senior News Center Manila. TV Patrol. Magandang ulit. Sa kanaw ng pagkakataong parang nating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court of ICC sa The Hague. Nilinaw rin ng ICC na nasa kanilang detention facility pa rin si dating Pangulong at dumaan lamang siya sa isang standard medical check-up. Lahat mula sa The Hague, Netherlands, nagpapatrol, oras harap si Pangulong Duterte sa ICC at ano ang inaasahan natin mangyayari sa ICC. Kabayan, alas 12 yan ng hapon, Central European Time, o 9 p.m. oras natin dyan sa Pilipinas. At gaya nga ng aking nabanggit kahapon, mahalaga itong initial appearance sa harap ng pre-trial chamber dahil dito ipapaliwanag ang mga kasong hinaharap ng isang suspect. Yan ang terminong ginagamit ng ICC, pati na rin ang kanyang mga karapatan. Partikular natin yung karapatan para mag-apply sa interim release.